So yun po nga par, ayun nananghalian na tayo. At malakas naman yung ulan at nakapaglaban na kami. Yan, nakasampay na sana. Kaso umuulan na naman. Ewan ko lang, parang di na ako makapunta dun sa bato. Magbabalag sana ako dun. Kaso may nag-deliver ng panggatong. Ayan, yan ang ginagawa ko ngayon. Kasi paubos na yung panggatong ko. Kailangan may pansuporta na tayo ng panggatong na naman. Lalagay ko dun sa taas para matuyo. Ang gagawin ko ngayon na vlog na naman. Gawaing bahay lang muna. Ang maingay at may nagiinom dito sa umiinom dito sa harap ng tindahan namin. Yung mga sinampay namin. Lang. Yung iba naakot ko na.
Ayun mga par, bali tapos ko nang maputol-putol yung mga panggatong na nabili ko. Nililiver sa akin. Ano lang yan, yung punong natumbang puno, tapos yung mga sanga binenta sa akin, panggatong. Yan. Ito, papalakulin ko na yan. Yan. Kasi wala naman akong gawa ngayon, naliligo din naman sa ulan. At ito na yung mga nahakot ko na ano, pinapatuyo ko na naman. Pag yan napag-usukan, tutuyo yan. Ito mga ano na yan, tuyo, mga panggatong na yan, pan-ready na yan. Tag-ulan na eh. Tas mahal na kasi yung ano, mahal na yung gasol. Nasa 1,000 na yung gasol ngayon. Kaya ako gatong muna. Tapos bibili ko ng kaldero na ano, pwede sa gamitin sa labas. Marami yan. Lakas yung ulan, hindi na ako nakapunta dun sa bato.
Ayan po, tapos na akong magsibak na ano, ng panggatong ko. Ayan na, tambak. Gabi. Pag napuyo yan, ayahay. At ito na, dami. Mayroon pa dito sa baba. Dito wala pa, lalagyan ko pa yan. At yan, mag-init tayo ng tubig para magkape. Kasi kanina pa ako nagpapaulan. Mag-init tayo ng tubig. Tapos yung apoy continuous kasi. Tapos pinapatayo ko nga to. Ito. Pinapatayo ko para kahit bukas pwede na gamitin yan. Yan. Tapos bibili ko ng kaldero na pwede dito sa ano, Dirty Kitchen. Yan, update natin ngayon. At sana po magustuhan nyo yung vlog na aking ginagawa na dito lang sa bahay na pwedeng gawin na ibinablog ko. Yun. Sa mga solid supporters po. Yun. Paring Jason TV po. Yun, sa mga sponsor na walang sawang tumutulong kay Kuya Noli Vlog at sa mga pabahay ni Kuya Noli. Ayan. Amoy. Grabe yung ulan na naman. Pag di pa ako lamigin, itry kong tingnan yung tubig na naman dun sa bakulod kung saan na umabot. Kasi sabi malalim daw ng gusto. Tingnan natin mamaya. Ayan po, kumukulo na yung tubig natin. Ayan na. Lagay na sa thermos. So, patimpalain ko yung asawa ko ng kape para bagay sa tag-ulan. Ma! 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 Ayan na thermos. Ayan. Akin na, lagay ko nga. Ininit ko ulit para mainit ang gusto. Kape tayo. Kape. Ito na nga. Ay! Timpla ng kape. Kunin mo to, may laman pa. Mineral to. Yan, kape tayo. Kape po. Mag-alas 4 na. Parang labas na ata yung anak ko. Susunduin ko. Mamaya na ako maliligo pagkasundo ko sa kanya kasi mauulanan din ako. Wala, di natuyo yung nilaban namin. Matay yung sili ko. Yun naman yung sili ko. Nilabahan. Hindi natuyo. Kaya basta nakapaglaba. Bukas pag uminit, balik natin sampay. Okay na. Na ano na yung iniisip ko na wala na panggatong. Pag wala na kasi panggatong, may problema na ako. Okay na. Tapos na. Dami. Abot na yan ng piyesta. November pista sa amin. November 27 pista na dito sa amin. Nung nakaraang taon pumunta sila dito ni ano, namista dito sila Rika. Si Rika, tapos yung kapatid ni Kuya Noli, si Editor, saka si Kuya Noli, si Vince, Kuya Gatcho, si Tatay. Wala si Carrotman nun eh. Dito, namista sila dito sa bahay. Tapos nakipagsayawan pa sila. Hindi pa ako nung nagbablog. Hindi pa ako vlogger noon. In-invite ko lang sila. At saka si Pula, kasama ni Pula. Sigurado kaya nag-prepare na ako ng panggatong. Mali mo magkaroon tayo ng pera sa piyesta. Hindi maghanda kasi sigurado marami tayong bisita. Pupuntayan sila dito sa akin. Kaya nagsisimula na akong mag-ipon-ipon. Kaya mag-kilo lang tayo ng lulutuin. Ilang piraso lang, ay ilang kilo lang. Saka may pinag-iisipan na ako.
May naisip lang lulutuin. Diretso lang yung apoy natin para mainit yung mga sinibak ko. At sana wag tayo mag-skip ng patalastas pag ito lang yung vlog na aking ginagawa. Ayan. Saan ka galing? Ayaw mo? Ha? May kape ba ka dyan? Black coffee sa'yo. Black coffee. Pina yan. Naghahanap yung asawa ko ng black coffee. Yun kasi yung kape niya black coffee. Kaya kung mayroon naman sa tindahan na na hindi black coffee, kaya 3 in 1 lang. Okay na yan. Manok ko, kunti na lang. Namatay yung iba. Lalapitan yan. Pato. Yan. Upo-upo muna tayo. Unang higop. Kape po, kape. Sarap. Mga lasing na yung mga nagiinom dyan sa harap ng tindahan namin. Kanina inaalok akong mag-inom. Ayaw ko kasi may ginagawa nga. Kung sumama ko sila sa kanilang nag-inom, hindi ko matatapos yung ginagawa ko. Dami kong nagawa ngayon. At ayun, kanina nag-chat ako kay Lina. Kako kung pwedeng pumunta doon kasi mag-ano nga ako ng content, maghanap ng content. Yun lang naman talaga ginagawa ng mga vlogger, makahanap ng content sa araw-araw. Update sa tubig, kung ano na, kung kailan kami gagawa. Itingga tayo. Yung kahapon nag-ano ko doon sa magtanim ng palay. Tumulong ako. Biglang nag-deliver yung inorderan ko ng panggatong. Kaya sabi ko, ito na lang content ko dito sa bahay. Sibak ng panggatong. At ayan, dito ko naman po tatapusin yung vlog ko na to ngayong araw ng Miyerkules. Ay, yung Miyerkules, bukas nga pala, bebes. Bukas yung kantahan ni Nini, kapatid ko, dun sa Naga. Tanungin ko yung asawa kung sasama kami o pupunta ba kasi ngayon nandun na pala sila ngayon, nasa hotel na sila ngayon, kapatid ko. At sana pray po tayo na manalo yung kapatid ko. At ayun, hanggang dito na lang yung vlog na to. At sana po panoorin nyo at huwag tayo mag-skip ng patalastas. Ayan, ingat tayo palagi sa mga viewers, silent viewers ng Team Pahuay. At ayan, ingat. Bye-bye.